kita po ng mga mangingisda sa Lingayen apektado ng limitadong pangingisda dahil sa habagat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Hirap ngayon ang mga mangingisda dito sa Lingayen na kung saan hindi sila makapaglaot dahilan ng patuloy na epekto ng habagat. Ayon sa panayam ng IFM News dagupan kay Eldrin Flores, isang mangingisda, nahihirapan umano siyang maghanap buhay dahil matagal na silang hindi nakakapalaot sa malayong bahagi ng dagat. Sa halip, nananatili lamang sila sa mabababaw na bahagi upang mangisda dahil sa mga weather advisory ng mga otoridad at pangamba dulot ng habagat. Mahirap ang pangingisda ngayon kasi di pwedeng pasagpakang pumalaot sa sama ng panahon, baka maabutan. Ibinahagi rin ni Flores na mayroon siyang iba pang pinagkukunan ng kita gaya ng paggawa ng lambata upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Accept na ako ng magpapagawa ng lambat. Dagdag pa niya, kulang na kulang umano ang kanyang kinikita, lalo na't patuloy na tumataas ang presyo ng gasolina dahil dito, ang mga nahuhuli nilang isda ay kadalasan ng iniluluto at kinakain na lamang ng kanilang pamilya. Pumalot kami marami, mga 1.5, mga 2 pero pag kunti talaga, walang 1 kilo lugi. Minsan, uulamin na lang ma'am. Samantala, nananawagan si Flores sa mga kinaukulan na sana ay mabigyan sila ng anumang uri ng tulong upang may pantustos sa kanilang pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan habang hindi pa normal ang kanilang pangingisda. Kasama mo mula rito sa Lingayen, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.